mga katubol, tapos na akong naligo. So, sobrang excited ko na nabili ko nga tong color brown muna ang tinry ko, guys. So, sobrang excited ako. Hindi ko napakita sa inyo yung before and after. So, ito yung una kong ginamit, yung brown. Kasi, para malaman natin kung effective ba talaga siya. So, guys, hindi ko pinakita sa inyo yung before. Pero ito na yung after. Ayan, brown na siya, and then nawala na yung mga puti-puti diha. Kaya daghan na siya puti sa katong wala pa na ako siya gikulayan. So mga 1 month na siguro na hindi na ako nagkulay kasi naghahanap ako ng mga kulay na organic kasi nga yung buhok ko nga nagluluro. So kailangan kong ano kasi tinan mo manipis na yung buhok ko. So ito yung tinry ko kasi maganda nga daw kasi organic daw ito. So, yan na yung result guys, sa akong buhok. Ayan.